And Akay will be someone naman na i-displace itong frontline nila. Most likely, medyo nawawala si Leo more. Mas priority ngayon ng Martis. Kasi early potential niya, mas kayang pumatay. Right now, very fast-paced ang laro natin dito. They go for aggressive cat lanes, yung mga ganong galawan. And pinakamagandang dyan is Martis compare kay Leo. Usually Leo kasi stay lane Diba? Wait until like 2 core item. Tsaka ka pwede mo sumama. While eto si Martis, kung magkakaroon doon sa kaguluhan doon sa lane niya, meron siya ditong last kill to The decimate din. The decimate diba ni Martis? Okay. Sige, mag-mini choice ulit tayo din. Palagay mo, anong puso mo? Sa lineup, I'll go for EVOS ngayon. They have this Lilia. EVOS ka? Feeling ko Lilia. Sa Lilia ka naman. Ako doon ako sa Geek Pub. Geek Pub. Yun ay kung si Haji, wala pa siyang 2 kills by 5-minute mark. Diba? May mga pag-ganun tayo. To be more specific. Kasi ang threat na lang dun sa... Ang ganda ng initiate, ang ganda ng engage ng Geek Pub dito. Parehas na sila may sustain. Pero mas mobile ang Esmeralda kaysa sa Estes. You have to be around the Estes. You have to always be close to the Estes. So, para kayong easy targets doon na pwedeng sundutin in and out ng mga katulad ni Leomord, ng katulad ni Cho. Di ba? Wax in, wax out. Now, one thing that you can do is, ayun nga, you could just para doon sa Geek Pub, sundutin lang. And again, going back sa side dito ng EVOS, yung start nila is si Haji. So kung si Haji naman habang susundot or attempt na pumasok yung mga taga Geek Fam, matalo na ni Haji. Yun ang problema. Lalo na kung ma-fed yung Esmeralda. So ang call ko, basta walang 2 kills at least by the 5-minute mark si Haji. Ibig sabihin, hindi ganun solid yung game ni Haji on Esmeralda to. Ano to? Go for Geek Fam. Geek Fam na to. Haji, alam mo na. 2 kills na. Within 5 minutes. At least mga 2 kills siguro. 2 kills yan. Inaasahan natin. Or maybe a good amount of assist Basta, pero kailangan basta 5 minutes. 5 minutes din. Yan, may calamity na. Ang lamang lang kasi dito talaga ng Estes sa early, so like sa first wave of clips, hindi ka makakachani dito sa clips. Paglapag ng ring light niya. Yung pang wave clear, yun ang pinakakailangan niya i-capitalize na mabilis na wave clear for the side of EVOS. Yan nga, sa mga viewers natin, do not forget na ipangalan itong ating broadcast. Once again, maraming salamat syempre sa ating mga sponsor, kay Smart and Moonson, and of course, kay Realme. Si Realme. Real to the me. Diba? Liwanag. Mga kaibigan, diba? May pailaw na. Para kitang-kita mo talaga. And of course, syempre, binabati din natin lahat ng mga naglalaro ng Mobile Legends na nanonood po ngayon. Maulan sa labas. So, stay dry, guys. Stay dry. Chill lang kayo dyan. Stay dry. Stay dry. Stay dry. And of course, enjoy some good Mobile Legends action. Siyempre, sa mga pinakamagagaling na teams dito sa Pilipinas. Dito sa MPL. Kita nyo yung mga teams nyo, cheer nyo dyan. Wala nang tapon na teams talaga dito. Ay, oo. Walang tapon na. And of course, kasi yung mga bagong teams, ang lalakas eh. Oo, iba yan. Iba yung dating. Diba? Ibang-iba kumpara dun sa ibang season. I mean, we cannot sugarcoat it, diba? Pero normally, yung mga bagong team, mababa expectations sa kanila. Pero ngayon, sila diba? yung nagdidikta. Wasak. Pero anyway, pakikilala ko muna. On to the blue side, we have Geek PH S4 gagamit sa kanyang True. Dokman naman para sa kanyang Kufra. Why not using Rafaela? Kingpin naman para sa kanyang Changu. Courtesy para sa kanyang Leomord. Meanwhile, on the right side ang EVOS PH Honda for the Akay Killer. Para naman siyempre kay Export Dexter on the Estes AG. For this, Esmeralda and Dufen on Lilia. Eto na, tamang 1-3-1 for the side of EVOS and Geek Fan. Alam na nila yung galawan, sustain. Once makakita ka ng sustain, automatic ang laning natin. This 1-3-1 trying na naman to contest. Ring light nila pag dito just to zone this one out. Why not? Pero this position with pero wala na yung ring light. Ang problema na isiguro pa rin ng mga member dito ng EVOS PH yung mismong bomb. And again, torch out coming in from Killer. Mambout na to. Takbuhan na ba ito? Hindi nila pwede chase down Pwede silang i-fade away bola ni Lilia. Fade away bola. The boom boom pow. Ang malala dun sa boom boom pow ni Lilia. Pwede mo siya ikasabang naglalakad Yun yung bad trip, di ba? Pero tignan natin dito. First, River Crab, tamang chill lang dito. Honda, medyo pulado dito. Tamang habol dito si Why Not. Nasa follow-up damage coming from the side of Geek. Pinapauwi ang ating tropang Oso. Yan, hindi rin natag ni Kingpin doon. Hindi rin natag ni Kingpin yung of course, si Akay si Akay using the first kill. Now, the strategy na ginagawa dito ng EVOS PH is
pinapaunti nila yung resources na pwedeng makuha ni Kingpin. Kumbaga, ini-starve nila Oo. si Chango. Kasi alam naman natin kung ano ang uptime ni Chango. Level 4. Level 4, automatic yan. Magpapaulad na ng mga salty moves coming from Chango. Pero look at this. Aggressive move coming from Geek. Gusto na i-contest dito ang ating lugar. Look at Dogman. Medyo masyado ka malalim dito. Dog, mamamatay. Dog is out. Escanor, sinunod na. Kitang-kita naman. Hindi para sa magbakan. Susunod pa ata ng buong tropang EVOS PH. Hatid ata nila pa uwi dito si Wynat. And that is not Gucci kasi this is a Lilia we're talking about. Lilia pa sa kamay ni Dufen. And look at that. Buti na lang hindi pala nakuha ni Haji yung buff doon sa may bandang baba. Berger's Kingpin is still at level 3. Level 4 si paring Haji. 2-minute mark mga kaibigan. The kill was given out to Killer. Pero of course, as a team, there's ennobling steadily. O yun, nakuha nila first turtle of the game. Medyo maaga sila pupatay ngayon kanina. Hindi nila ganun pinapansin. Ngayon, nakakuha tayo ng easy 2 kills para sa atin. Let's go ahead. Diretso na natin sa turtle. And early 2K. Around 2K, 3 minutes. Kasi naubos yung resources para kay Chango. And well, Kingpin is already at level 4. There is the face check. Why not burning his figure as well, knowing na palapit na mga membro ng EVOS PH dito sa may mid lane side. This is not good. Yan, tama. Okay. Well, may isa pa. Pag yung magic sarap na sulit. Magic sarap, eto na. Pag yung spell Magic sarap. Mampasok dito, sinusunog dito ni Killer. Pero medyo kinapos ang kanyang pagyakap dito. Carol Dogman dito. Dufen. Boom! Tinamaan dito ng tropa natin si Rafaela. And of course, Dufen also utilizing, akala mo naman Kuya Shin, hindi lang naman si Chango ang level 4 threat. Level 4 threat din naman si Dufen. Actually, the biggest difference between these two mid laners, ang level 4 ni Chango, ang level 4 ni Dufen, ni Lilia, hindi siya damage oriented na ult, di ba? Yung ult ni Lilia dito, utility. Kaya naman karamihan ng damage ni Lilia nasa first skill and second skill niya lang. Kaya dapat nire-respeto mo talaga yung first skill and second skill ni Lilia kasi mahapdi ka agad yan. Mahapdi ka agad. Tapos early game of course, 1 and 2. Aside sa last skill naman dito ni Chang. That's a good point coming from paring Shin guys And look at this, the rotation pa rin for the side of Geek. Steady pa rin sila sa kanilang game dito or plan dito. Makipagsabayan na tayo dito with regards sa ating objective. 1-1 pa rin. Mampaut na muna yung mga tanks nila. Hanggat walang Athena Shield, di sila pwede lumapit. They have good range naman mga membro dito ng Geek Fam. So, that's the one that they need to capitalize on. At nakuha rin nila yung pusatore. Ito, tingnan natin dito kung magkakaroon ng bakbakan. They want to contest ang kanilang bottom lane. Last is Sanity para lang dito sa wala. Quits na natin na ito. Kuhanin natin top terror para sa side ng EVOS PH. Pwede yan, habulan na. Pwede yan makipagbakbakan. Dogman pumasok dito. Honda, tamang ikot-ikot. Hurricane Dutch Waltz. Dexter, sustaining. They want to disengage. Alam nila hindi maganda para sa EVOS PH na ilaban yon. Why not naman? Walang flicker yan. Haji goes for the dive. Falling Star sa may mismong harapan pero sinasalo niya ng todo dito. Mga pamagic sarap coming in from keeping the meteor shower, dealing some decent damage just to remove the shield though of Haji. Ayan, tamang chill lang ulit. Dogman, Haji, nakikipagkabulan dito. Sabi kasi ni paring Chin, kailangan ako mga 2 kills after 5 minutes pero wala pa akong kill dito. Pero lumalamang na pa rin sila. As you can actually see na hindi nalalapitan yung Estes. And there is Lilia and also Export doing their job. Dupen, kasama rin si paring Killer. They secured the turtle. Wala pa silang maagang pamputas or sagot dito. Napakaganda. Hurricane Dance ba? Kakapit dito. Tamang wala coming from Honda dito sa may talon. Ang Esmeralda. Kingpin is down. Actually, very curious. Bakit hindi nag-Barbelicious doon? Si Curl. Ngayon pa lang lumabas yung barbell at pumapoke out. I think this is just gonna be onto the EVOS side. Buhay pa rin ang Estes. Harap dito si Haji. Wala silang pang-damage, kaibigan. And that is a no chance to actually win that one para sa side ng Geek Fam. That's a win for the side of EVOS PH. Kung gaano nila sinosustain lang. Look at the position of Dexter. Hindi siya mahawakan. Nasa harap niya si Esmeralda. Katabi pa niya si Akay, si Honda. Paano mo naman masasaktan ang isang Estes doon? It's very hard. I mean, I was thinking na ibabarbell na sana yun. Ako rin Kasi wala ka ng choice Tapos nung nagbarbell siya, nasa 30% na rin buhay niya. Nasa likod lang. Nasa likod lang siya. Pinakita lang kasi niya. Kasi ibabarbell mo para huliin mo nga si Dexter. Sa likod. Sa likod. Pero tingnan natin para pag... Uy! Hindi, ano lang yan, syempre. Binibait lang. Lagi naman ganyan yung playstyle ng Lilia. Paglabas siya kami bumubumbaw.
Tamang hatak lang dito pero they want to engage na naman. Wall lock coming from Honda. Bayad na bayad. Yuri Hintats. Dogman hinahatid pa kabilang mundo ng barangay. Dogman is out. Ladies and gentlemen, this is turning to be a totally one-sided game. That is a very steep downward curve. And that is of course going for the red side on our screen. EVOS PH. Turrets, there's only just 2 na nakuha ng Geek fam dito. They have enough wave clear. They have decent wave clear. They also have the heal of the Rafaela. Pero kasi yung akay ng kabila could prove as the nice tower dive initiate ng EVOS PH. Not to mention si Dupen din pwede rin mag-tower dive. So, yung push sa inhibitor turret, nakikita ko ng malinis. It's very visible para sa EVOS PH. Tama. And of course, kung tinan nyo, right on the kills, 0-8. Haji getting the 3 kills. Around 6 minutes pwede na ba daw yung parishin. Pero to, Magic sarap binabato dito ni Kingpin pero hindi nakatutok sa kalaban dito. Tamang Way of the Dragon, Power Tower dito. Patay si Honda sabay pasok lang Insanity! Yun ang problema ngayon, hindi nila-spend naman sa EVOS PH yung inhibitor tower na dive. And of course, the Meteor Shower as well na pwedeng pang backup ni Kingpin. Under that, actually di niya nga binan yung Meteor Shower. Talagang first kill lang upon the buff of that second. And of course, for that fight din, wala rin si Haji. So at paano may nakuha ang 2 kill dito, pero look at that, Escanor, no chance of escaping. Mega cool. Di pa tapos ang bakbakan dito. Sundan ang nauna. Trying to control this one. Can't initiate para sa 3 miyembro ng Geek Fam. Substitution. Killer going in. Oh, hindi na. Tamang tansya lang. Wala yung apoy niya. 7 minute 51 second mga kaibigan. Nasa turtle timer na nga po tayo ngayon. And, you know, it is unstoppable here. Sabi nga natin na snowball na Esmeralda. Awit. Awit ka talaga. Ayun. Ito yung normal talaga para sa laro natin. Wala talagang magbibigay. Of course, even EVOS, they want to back in the 2-0 just so they can catch up with the points right now in our regular season. The Lord initiated on by Dupen and also Honda. Nang ginawa ng EVOS PH, nandun ang turtle pero they still wait for the Lord para wala na cooldown. Hindi nila pinuha ang ang turtle para pag-respo, right after the 8-minute mark, lumabas si Lord, kunin na natin agad si Lord, wag natin kunin yung turtle. That's a good decision para sa side ng EVOS PH. Wala nang turtle muna. Para mas maaba, para mas maaga. Mas maaga paglabas nila. Nakita ko, papunta sila, sabi ko, papatayin ba nila or their usual play. Of course, wag natin patayin ng turtle kasi pangatlo na to, hintayin na natin Lord. Nananig yung cooldown. So, there is that. Okay, a bit of a latency issue here and there, ladies and gentlemen. Of course, a pause being called by our players. But of course, ganito rin ang sitwasyon natin. Malaki ang lamang na pinangahawakan ngayon ng EVOS PH. Yung prediction natin, disregard nyo na yun. As, I'm not so sure, parang the composition is not being played according to its link conditions. Okay naman yung comp eh. Okay yung composition, pero execution. Execution parang medyo nahihirapan nga talaga. Mayroon ako nakita, look at Chang, binabato niya yung mga magic sarap niya na hindi nakatutok. Sabi ko, saan yun? Saan na hindi natutok? Nilipat niya, which patapos na ang kanyang magic sarap mo. So, kapag ganyan, kahit yung comp medyo maganda, kahit yung comp maganda, diba, may hirapan at may hirapan ka talaga. Ang isang matalim na patalim sa taong walang kamay naman. Oo, tama. Wala din. Unless kung ikaw si Ronoroa Zoro na kayang humawak ng blades gamit bibig. Bibig. Pero ito, tignan natin kung anong magiging sagot dito ng Geek Fam. It's already 9 minutes. Look at the objective. Kalbo, lahat ng tore para sa side ng Geek Fam sa kanilang base militar. Indeed. 2-10 into our game. Ladies and gentlemen, all in favor of EVOS PH. This is actually of them trying to figure out kung paano gagawin ang tower dive. Eto na ang Lord. Kumakatok. Pinalabas ang Meteor Shower. Pero ang daling kinounter yan ni Maring Honda Dokmen. Namatay na lang din nila si Ton. Na Maring Estes naman, Sir Kill coming in from Haji. Eto, Haji going in, mga sir, sobrang aggressive dito pero they want to end the game very clean. It's all about EVOS show for the game number 2. 2-0 on this series, ladies and gentlemen.